Nandiyo mo? Sarili mo! Getting lost in a creepy and meeting Filipino kids. Toxic Filipino culture. Ano nangyari? Oh my God. Nag-iba yung mga season sa Pinas. Finally, I'm outside of third world country in Asia. What am I? Pinoy ako, hindi! Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paolo. At ngayon dadaan natin mga memes ngayong linggo. Kaya atin na agad simulan. Ang topic daw ngayon ay when you get reincarnated in the Philippines. Nakwento mo nga. Graduate lang eh. Pinatay. Ay, mamamatay ka nga naman sa dami ng mga kailangan. Ay, hindi pala to graduation, sa birthday pa lang. Tama, diba? Life and death, ano nga daw, diba, is one and the same. Ika nga daw, mga usapin ng filosofiya, diba? Ito mga taon to, pilosopo. Sunod! Alam ko naman, dahil sa Pilipinas, no? Oh! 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 Okay, nagkaka-seizure na ako sa editing na to. Ano to? Ano yan? Subway Surfer Pinoy version. Minsan kasi sobrang bagal ng MRT, LRT. Ako na lang maglalayag. Kasi mabawasan ako sa sahod ko kasi late na naman ako. Ako na mauuna. May muntikan na namang mabangga ng tren. Wag ka may isekay ka. Tapos yung may isekay ka, tapos sa buhay ka na naman sa Pilipinas. Tapos yung ano ka pa, pinanganak ka sa ilalim ng tulay, di ba? Pucha. Yun yung metaphor nito eh. Ito patayin ka nung mismong tren o buhay ka nga, pero parang feeling mo mamamatay ka araw-araw sa hirap ng buhay. Ay, nako. Ito pighati. Sunod! Dali, bas na! Kaso mainit ayaw niya lumabas ah. Ka! Baba na dyan, baba. I-reincarnate kita bilang siopaw. Ano, di ka lalabas? Baba na, baba. Ang lakas sa gas, ang lakas sa kuryente niyan. Baba na! Ito pala mag-throw out ng frozen siopaw. Magaling. Reincarnate ka na pusa. Sa Pilipinas pang klaseng pusa. Well, okay na guys. Sa China, di ba? Sunod! Guys, grabe ka demonyo yung kapatid ko guys kasi Bakit? Ano ginawa? sinipa niya yung tiyan ng nanay ko. Hindi pa nga siya pinanganak. May kasalanan na siya. Bantay lang paglabas niya. Bubugbugin ko talaga. Magaling. Mabuti kang kapatid. Diba? Mabuti ha. Para pagkapanganak pa lang niya, alam na agad niya hirap sa ng pagiging sa Pilipino. Mabugbugin mo na agad. Para tumigas na agad yung balat niyan. At least hindi sa Saudi siya pinanganak, diba? Iba yung galing sa rep. Naku po. Dark images. Matagal yun na akong kilalang may salamin. Alam nyo ba isang mabuti doon? Napakatalim ng aking mga mata. Kaya mahilig ako mag-snipe. Mabuti na lang tutulungan ako nating sponsor ngayon, ang Mech Arena. Ang Mech Arena ay isang player versus player mech shooter kung saan kakalabanin mo pa ibang mga matitigas na mga robot at ulo ng mga kalaban sa buong mundo. Fred. Ano? Uwi ka na! Uwi ka na! First blood. See, ito pa. Pag mas malayo, mas masakit eh. Para pagmamahal niya sa'yo. Ano? MVP! Ano ba naman yan? Sorry na lang. So, pag napili nyo na ang Paragon, subukan nyo na, practicein nyo na, masterin nyo na, para magamit nyo na ang long arm. Ito yung classic na sniper rifle. High damage at mas lumalakas habang lumalayo. Sobra action pack ng Mech Arena. Ang dami mong pwedeng gawing combination sa mga mech mo at makikita mo iba mga strategy. Smooth din yan. Hindi ako nagsastutter in-game at smooth din ang gameplay. But don't miss out our April event which introduces the exclusive Helix Rocks 10 at ma-pick up ang legendary Gate Crusher mech at Railgun 12 weapon and as well as the Killer Clown skin para sa Panther. Sunod naman ang Cyber Riot event kung saan merong 5v5 deathmatch sa loob ng 2v2 size map at Gun 8 weapon. Everything's completely free on Android, iOS at PC ngayon. Gamitin na aking personal link at iscan yung QR code dito para makuha nyo mga bonuses worth $30, ang 1 Rocket Mortar 6, isang Amateur Crate, at isang skin. Para makatulong sa mga beginners dyan at mga veterano makapag-kickstart ulit sa game. Pwede nyo ako add in-game. Ayan napakabilis lang, di ba? Add nyo ako. Pwede naman ito buhatin, libre lang. So ano pang inaantay nyo?
Kailangan, di ba, nasa yellow line siya? Paano ba ang road traffic rules pagdating sa Kalabaw po? Mahirap yan. Pag mag-signal ka sa kanan kaliwa, yung kanan na sungay o kaliwang sungay, nako, napakahirap niyan. Kahit sobrang blurred, alam ko nakangiti si Kuya. Alam ko masaya siya eh. Di ba yan ang tatak ng isang na-reincarnate sa Pilipinas? Masaya. Kahit mahirap ang buhay, masaya. Magsa-summer na, mga di patuloy. At least lalamig yung edits nyo, papabawasan ng kumot. So, hatiin mo na rin tong minuto sa gitna. Yung mga fan ni Lebron, yung anak. You can do it, almost there. You got this! Go, go, go. Say hi. Na-reincarnate si Lebron sa Okay lang po. Pilipinas. Takbo bago tayo, baka Ansel. Hindi. Yan yung gusto ng mga karamihan sa mga pinanganak sa Pilipinas, di ba? Suporta ng iyong ama na hindi ka pinagpalit sa alaga niyang manok o tinakasan ka. Sunod! For the truth, I look better under you. I can't lose when I'm Oh! with you. They have that teleport, man. Gulat ako po siya. Na-reincarnate sa likod niya yung tatay ba niya yun? Iha, mabuti na ba ang iyong kalagayan sa buhay? Kailangan ko umutang. Sunod! Matatalo mo ako sa ibang hero, pero... Aba, bumahing ba siya? Pagdating sa Chow, umuwi ka na. Akala ko nung una, raisins. Ano, isa pa? Wala, hirap pa yan. Hirap pag ito, tanggal ang angas ko eh. Pag ito kaangas yung nakatitig sa akin. Yung mga batang musmos sa labas ng kotse. Ibigyan mo akong barya, hindi. Sarad. Oh my God. Yeah, at least reincarnate siya, rekta na siya dito. At least fresh na fresh pa siya pag inambalsa mo siya, di ba? Sobrang lapit na. Gusto ko may RGB yung kabaong ko. Para may cooling din, di ba? Para di ako amoy dugyot, di ba? Dugyot na nga sa Pinas, eh. Para nalanta sa sobrang init. Mukha saging mo, mukhang dahon ng saging. Sobrang init. Ganito yung buhok ko, eh. Sunod! Sa Filipino culture, gumawa ng katarantaduhan ng anak na kulong. Nanay, imposible mag... Well, minsan naman talaga, di ba? Hindi natin masasabi, pero syempre, bilang isang nanay, mahal na mahal niya ang kanyang anak, di ba? Lalo na yan ang kanilang retirement fund. Kailangan nila yan. Kung hindi, hindi sila makakaahon sa hirap. Hindi ako napapanood nga na ganyan. Lalo sa yung mga napapatay, di ba? Pero di natin alam. Di natin malalaman eh. Sunod, ito na lagago bilay. Pwede po pa-help po pa magti-tiktok lang. Pahawak. Okay lang po. Ay, sorry po. Pag may lumapit sa inyo nagpapatulong sa TikTok, huwag nyo hawakan yung po. Unahan nyo na. Huwag nyo na bigyan ng content ang mga TikToker. Hayaan nyo sila mabulok. Eto. Wait lang. TikTok shorts din siya. Alam Nadinig po talaga. ba? Click mo yata eh. Puta ina. Kagi, buti ka na rin mamatay sa jumpscare si ate. Ayop ka, literal. Oh my God, hindi po bumasa. Ate, patawarin niyo. Ate, patawarin mo ako. Ate, baka galit kayo. Printing po ako, guys. Swerte ka na lang, hindi KJ ang mga yan. Pwede kang kasuhan ng mga, alam mo naman, di ba? Delikado yung mga ganyan eh. Sana tropa niya talaga to, tas skit lang to. Pero ingat kayo sa mga gano'n. Lalo na pag kayo inatake yan, matanda po siya. Na-reincarnate yung lolo mo. Di pa niya nakukuha yung pension niya, di pa niya nasulit. Yung SSS niya. Mga bata naman to, di ba? Tayo di tayo makakabili ng bahay dito eh. O lupa sa Pilipinas. Okay lang. Yung mga lupa na bibili nyo, ipapanglibing na lang sa iyo. Hindi ka na makakabili dito sa Pinas. Either sobrang yaman mo na o meron ng mayaman na yung pamilya mo o ikamamatay mo na yung lupang bibilin mo. Sunod! Di namin alam kung saan yung lugar na to. Ay, gagawin na sa China tayo, par. Ako, tago mo na yung pusa Gagawin na sa China kanina. kami. Tanong tayo Ni hao. dito. Ni how did you get there? Ah, baka Chinese language sila, no? Hindi nga, baka ano siya. Saan Korea, ha? Saan Korea ba? Saan Korea ka? Chinese kasi, ang hirap eh.
Chinese tapos Japan. Chinese sa Japan pero nag-Koreano ka. Ano ba? Trilingual sino kasi Rizal? Chinese ka pero nag-Koreano yung sinabi mo. Hindi yung Chinese. Yung Chinese shish. Grabe sinasabi ng nanay mo shish. Huwag ka sumagot. Shishwang tea. Okay lang. Kulang ka pa sa aral ng ibang mga lingwahe bago ka makapunta ng China. Pero naiintindihan ko naman mas kilala ang K-drama dito kaysa Chinese drama. Na-reincarnate sa ibang parte ng Pilipinas. Saan ba to? Saan ba tong China-Japan na to? Di ko na pala kailangan ng visa eh. Medyo nasukot ako dun sa Korea. Ano kaya to? May China ba talaga? Welcome to the world of geoguessing. O meron nga, sa Marikina, Israel. Random na JP Rizal. Kasi Japan, ayun, Japan, dito ka. So dito may tindahan. China po. China naging Chile. Hayop, nanginginig na iya. Gendre, shoutout sa Gendre Store. Ay, ito pala, alam ko na pahiya si Kuya doon sa kanyang ginawa, pero okay lang yan. Para ako nasa airport Here in China, you can see the Nanking. Nothing happened in Nanking in 1989, bro, 1969. You see here the sakura blossoms. Maraming salamat. Sunod! Oh! Marami the earthquake sa Japan, di ba? Ayan. Ito yung earthquake namin. Hey! Na-reincarnate siya mas malaking katawan. Pero payat talaga siya. Pagod siya. Ito yung mga millennial na gusto bumili ng lupa sa pilihan na lang. Higa sa pagod. Kaya shoutout sa lahat ng mga tatrabaho dyan na maigi. Para sa inyo to. Mga nag-aaral dyan, hindi pa. Hindi to para sa inyo. May gagawin ako para sa inyo. Hype kayo. Ito yung masarap ka. Tropa time. Hindi ko na alam gagawin ko yun. Mabubuin ka rin. Ano ba? Sure ka ba dun, par? Oo naman. Ano nang yan? Basta may mahanap kang iba. I promise you. Bakit parang... Ha? Ano yun? Bakit ganun yung ano, pre? Parang naalala ko si ano. Hindi! makakahanap ka rin ng iba, sabi ko. Ayoko na. Huwag kang ayaw. Tropa time lang yan. Sinabi niya, unahin daw niya studies niya. Pucha, so pagtingin mo next year, may boyfriend na. Sabihin mo na lang, pangit ako. May lang naman. Okay. Diba, yung tropa mo eh. Nakakailang shot ka na. Pataas yung boses ng tropa mo. Gumaganda siya, bumabango siya. Tunod. Ay, Holy Week. Ingat sa mga nagbabakasyon dyan. Ngayong Holy Week. Nakabukas pa yung bibig mo. Basta ako Ibig sabihin niya, sobrang makasalanan ka. Ayaw mo na pag na-reincarnate ka, nababanal ka naman, maging pari ka. Usapan bastos na bakit? Pagilamos sa Sana nagdala ka na rin ng facial wash, di ba? Baka nakaramdam yung pare na, masyado ka marumi! Para pag nabuhay ka muli, handa ka na ilibing agad, rekta ka na. Sunod, hindi na kailangan basbasan. Palaspas, pangampa. Pare, sa batang matigas ang ulo, yun sa tabi, para sa kanya. Paluin mo, mga ayaw makinig. Hindi na to pang isang araw, pang buong linggo na tong palaspas na to eh. Maraming salamat. Videos you can smell. Ano nangyari? Bango-bango. Meron. Sino lang away? Sino hindi nag-like ng TikTok mo? Sabihin mo sa akin. Tapos na po. Di pa tapos. Naku po. Hala ka. Asim naman ito. Galing kay BL, Filipino Fetish, ipapalabas ang Titanic to become Holy Week. Okay lang yun, at least, di ba? Meron kang gagawa ng isang linggo kasi marami naman nagpapahinga ngayon. Di ba? Pero hindi ko pa rin mag-guess bakit mamatay si yung lalaki. Ano ba tayong pangalan niya? Iniwan niya doon. Kasya naman para sila. Buoyant naman pareho yun. Manood ka na lang ng video sa atin. May isa tayong buong playlist. Nakaayos lahat ng 1,000 videos. Nasa pin comment. Pindutin mo na kaysa Titanic. Kasi total, palubog na rin naman ang channel na to. Sama-sama tayo lulubog. Taking picture this at allowed. Ito, Wong Kar-wai aesthetic. Wong Kar-wai do we suffer. Hindi ka tuloy na Pinoy kung marunong ka magbasa. Sunod! Kantutin mo, sarili mo, bukang mo, ikaw go! Kantutin nabigla ako mo, doon. sarili mo, bukang mo, ikaw go! Literal reincarnate yung foreigner sa Pilipinas. Magaling! Yan ang mga gusto kong banat mo. Tsaka iba talaga pag merong may tigas ng Pinoy. Malapit na siya sa accent natin eh. Sinaramdaman ko yun eh. Tsaka may basbas ka na rin. Tulad ni Kuya basbasan niya ng pagiging isang tunay na reincarnated sa Pilipinas. Sa Canada yan. Siguro sa mga taga-Canada para lang sila sinasabihan ng Latin. Hindi nila maintindihan, minumura na sila. 1 chicken with spaghetti, 2 piece burger steak, 1 large or 2 a la carte aloha burger, 2 large iced tea. Maraming salamat po. Init-init na nga yan. Ito yung pila natin eh. Pag nasa Pilipinas ka na sa init, sa pawis, sa pagod, sa pighati. Padaanin mo dyan sa left lane yung kalabaw kanina. Ortigas Gayko.
Ortigas Gay, Cubao Gay, Poblacion Gay, and BGC Gay. Ano, Ortigas Gay nakakita na ako, pindi ko lagi sa BGC at Pobla. Sa itong Cubao, marami nga talaga niyan. Hindi ko lang bakit ganito so ang get up ni John Lloyd. Ito sir, anong gay to? Malunggay. Being extrovert as well, getting lost in a creepy and meeting Filipino kids. Hindi naman creepy, mukhang masaya naman sila. Malapit ka na ma-reincarnate sa Pinas. Ito feeling ko siguro yung mga bata dyan, kala nila merong ano dun no? Merong troll, di ba yung buhok ng mga troll? Punta dito si Paramore. At least wholesome moment. Unang kagat, kidney agad. Pag kinain mo to, talagang direkta ka na, mare-reincarnate ka na naman sa ibang layo. Ito na yung pang-alis mo. Ticket out mo na to. Yari, rekta sa, sa bumbunan mo yan. Tunad, bawal mo ipo. Yan, pag na-reincarnate ka bilang isang lalaki dito, ito ang mangyayari sa'yo. Well, yung lang, ibabaw lang. Turn off. Ano nangyari? The screams tell a different story. Diba? Masaya pa siya kanina kasi hindi siya inaabol sa dulo. Mare-reincarnate ka bilang isang kalabaw. Maraming salamat. Rod. Na-reincarnate ang mga tita nyo. Hayaan nyo silang magsaing. Hayaan sila pag-zumba at paluin ang mga anak nilang puro ML. Tunad. Ayan po yung mga klase namin, mga naglalaro. Mga 5 pixels to per second per Pinoy. Wow! Nawala. Saan na pumunta yun? Hanggat pang iyo. Puta! Sobrang basag pa. Babaw ko naman. Na-reincarnate ka sa Pilipinas, no? And na naman, Snow White and the 5 Germs. Ang sama mo! Good good vibes lang. Isa naman, ayoko masali dyan. Baka ma-report ako. Ito yung sobra ka sa kutsara ng kape, sa baso mo ng kape. Isang kutsara lang yung gatas mo. Nagbabalance out naman yung picture you can smell po. Yan. Na-reincarnate siya literal sa Pilipinas. Pero mukhang masaya naman siya. Di ba? Tulad doon kanina foreigner. Sunod! Jolly Wasp? Okay. April Fools lang pala to. Pucha, Jolly Wasp. Na-reincarnate si Jollibee sa ibang bansa Pucha. Basta nakakatakot to, Wasp kesa B. Ang B mabait diba? Ang Wasp, pucha, papatayin ka niyan hanggang di ka nagtatago sa ilalim ng tubig. Nakanood ako nun sa Discovery, paano makatakas sa Wasp. Just in case kailanganin ko din. Sunod. Gusto ko sana ma-reincarnate yan bilang Pinoy. Pero di ba alam niyo yung nangyari sa kanya? Di ba nagano siyang kaso? Rod, Flu G. Pandemic lang Ito pala yung mga nag-aaway kanina sa labas ng bar. Kaya pa sila nag-aaway-aaway. From reincarnating to reinventing P-pop, P-rap. Nag-iba yung mga season sa Pinas. Sa Canada na rin siya. Wala kayo sa masking niya. Umiwas ka. Hayaan mo siya magluto. Ginawa niya lang gawahe yung sulat ng doktor. Sulat ka ng mga liriko. Nakakalito. Ayoko na po, bulbul yung utak ko. Pero nice bars. Naging the bar. How I sleep knowing Philippines. How I sleep knowing Filipinos exist. Kasi Philippines wala naman nararamdaman yan. Yung mga Pilipino naghihirap, nagpupursige. Ang kailangan natin i-shoutout man lang, di ba? Dilat na dilat ka ng gano'n. Maraming salamat. At pamuli, Bergman or the Unexpected Virtue of Ignorance 2040. Yep. Okay lang, safe po yan, Mr. YouTube. Ano po yan, may mga naliligo po dyan. Nung nalaman mong ipapanganak ka na naman sa Pilipinas. Sige na, mag-enjoy ako. Carty vibes. At nagtatapos yun. At kung gusto yung panawagan ito, share sa mga ayaw na magpa-reincarnate sa Pinas yung friends of you that subscribe. Paulol, mamamaalam.